This is Ricky and Jonathan, and welcome back to my YouTube channel. Yes. Okay, so our challenge for today is Tunog Hayop Challenge. Pag-example hayop, Ate Beverly. Ayun. Okay. So, let's begin. Okay, trial mo tayo guys, at trial. So, magbibigay ng kategorya, tunog hayop. So, basta tunog hayop kahit ano, different. Okay. Tunog hayop, sample. Next. Okay, so yun ang sample ng tunog na hayop. Pero pag tumawa siya, pag may tumawa, disqualified siya. Bigla siya aalis. Pag tumawa, aalis. Okay? Oh my God! Mga student, mga kids. Yes! Natawa mo na kami, pusin mo na, natawa na. Ito na kayo. Okay lang yan kasi maganda sa paging vlog na Sino ang natira dito? Okay, ang tatawa, pag was merong tumawagan, disqualified agad-agad tanggal. Okay? So, let's start. So, mag-start, kung ano yung pagbibigyan ko ng mic or ito may mga mic natin. Mahirap naman natin Yun mismo magtutunog. Okay. Tunog, hayop. Challenge. Tunog hayop. Okay, disqualified. Disqualified na naman. Alis, tanggal. Nabayo.
Kaya pasok po tayo lahat para sa ating end for our vlog. Ayan. Sa tulog hayop. Hindi mo na ako Tulog hayop!